please bigay sa akin. And I think galing po siya sa Lazada. Bale, based on my experience, napaka-convenient niya po gamitin. Lalo na po kapag busy ka sa work, wala kang time, or wala kang budget para magpasalon. Tapos, o kaya lalo na yung tinatamad ka maglinis, tapos mamaya na yung lakad mo. Kasi napaka-sobra niya lang daling ilagay sa kuko. Konting review ko lang, siguro kung limited yung activities mo, hindi ka maglalaba, ganon, siguro magtatagal siya ng 1 to 2 weeks, ganon. And make sure lang kapag aalis ka, dadalhin mo yung nail glue, kasi minsan pag sumabit siya, mag-wet ka na, wala na yung isa. Tsaka madali lang naman siya ikabit. Tsaka madali lang siyang matulog. Lalagay mo lang glue, tapos ayun, ipipress mo lang ng konti, yun na siya. Kaya yun, ayan, flex ko na rin kung ano yung mga design na meron ako. Ayan, floral, mga palpitams. Ayan, mahilig ako sa mga ganyan, mga animal print. Ayan, katulad yun. Maganda kasi guys yung pag yung light, yung mga color niya, kasi parang kitang-kita talaga siya. Yan, parang sosyala yan. Formal. Kaya samahan niyo ako kung paano pa ako maglagay ng fake nails sa aking mga kuko. First of all, ihanda muna natin ang mga tools na ating gagamitin. First, ang ating cuticle pusher, nail buffers, nail glue, syempre, ang ating napiling fake nails. And lastly, ang ating cotton with alcohol. Before we start, make sure na malinis ang kuko. Punasan muna natin ng cotton with alcohol para maalis yung dirt and oil, para magiging madikit yung nail glue sa ating kuko. Then use cuticle pusher to push back your nail beds. Tip ko lang, mas okay kung gagawin mo to kapag bagong ligo ka, para soft pa yung nail beds mo, para mas madali siyang ma-push back.
This will create a slightly rough surface. Mas okay kasi kapag mag-spang siya, madaling kakapit yung glue. Yan, pag well-buff na siya, lay out your fake nails. I-ready at piliin nyo lang yung tamang sizes para sa inyong mga kuko. Guys, mapapansin nyo dun sa dulo ng fake nails, may number. Magagamit mo ito as guide para sa kabilang kamay, para alam mo na yung pipiliin mong size. Yan, maglagay na tayo ng glue sa ating kuko. Ginagawa ko kasi guys, naglalagay muna ako sa aking kuko, then maglalagay rin ako ng glue dun sa dulo ng fake nails para mas magiging madikit siya at magtagal. Yan, i-press nyo lang ng madiin, mga up to 10 seconds. Madali lang siyang matuyo. Yan, ulitin lang natin ang procedure.
Then, after nyo madikit lahat, gamitin lang yung buffer para mas smoothen yung edges. At para na rin masunod yung desired length mo. Yan na yung before and after. Guys, repeat lang ang procedure para sa kabilang kamay. Yan.